Kusing, salitang ano nga bang tinutukoy? 1 centavo, 25 centavos, 5 piso, kalahating sentimo ng panahon ng Amerikano o ng Kastila, o isang barya bago pa man dumating ang mga Kastila. Nalilito ka rin ba? Ako nga pala si JB Rapanan ng Numismatics Philippines. Halika, samahan niyo akong tuklasin kung ano nga bang sinasabi ng kasaysayan sa salitang kusing. Ayon sa Diksionaryong Pilipino ng University of the Philippines, ito ay may dalawang kahulugan. Una, ito'y salaping barya na may halagang kalahating sentimo noong panahon ng Espanyol. Ang ikalawa naman ay tumutukoy sa salitang binting na may kahulugang 25 centavos. Tama nga ba ang kahulugang ito? Aalamin natin kung anong sinasabi ng kasaysayan. Mapunta tayo sa taong 2004. Ito yung taon na sinimulan ng Arsobispo ng Manila na si Cardinal Guadencio Rosales ang programang Pondo ng Pinoy. Ito yung hinihikayat ang mga Pilipino na mag-ipok ng 25 centavos kada araw para sa mga mahihirap. Pagkakatanda ko, nilalagay pa nila yung 25 centavos sa basyon ng tubig hanggang sa mapuno ito. Kasabay din ng taong iyon, naging team song ng Pondong Pinoy ang kantang isinulat ni Father Carlo Magno Marcelo, ang kantang Kahit Isang Kusing. Noong mga panahong iyon, kinakanta ang Kahit Isang Kusing pagkatapos ng misa. Gayon din, pinapatugtog ito sa programang Oras ng Pondo ng Pinoy sa Radyo Veritas. Ganon din sa online TV program nila. Dahil sa pamagat ng kanta na kahit isang kusing at ang pinapaipon ay 25 centavos kada araw, naging kadikit ng salitang kusing ang 25 centavos. Sa makatuwid, 25 centavos ang tinutukoy ng salitang kusing, at least sa pananaw ng mga Katolikong Pilipino dito sa Manila. Balikan natin ngayon ang kahulugan ng salitang kusing sa Diksionaryong Pilipino ng University of the Philippines. Sa makatuwid, tama ang binting o 25 centavos na kahulugan ng salitang kusing. Ngayon naman, mapunta tayo sa panahong 1960s, 70s at 80s sa parteng Central Visayas at karamihan ng Mindanao, kung saan ang sinasalita ay Cebuano or Bisaya. Sa mga panahong iyon, dalawa ang kahulugan ng salitang kusing. Iba ang kahulugan nito sa mga older generation at younger generation. Unahin muna nating i-discuss ang kahulugan nito para sa mga older generation ng panahong iyon. Sa kanila, ang salitang kusing ay hindi tumutukoy sa halaga ng pera. Ito'y tumutukoy sa kawalan ng pera. Kusing why. Halimbawa, wagiyoy ako, bisag kusing na lang. Sa Tagalog, wala ako kahit anong pera. Mapunta tayo sa younger generation o mga kabataan sa panahong yon. Sa kanila, ang salitang kusing ay slang ng 5 centavos at 5 pesos. Galing sa salitang 5 na binaliktad, kaya naging kusing. Halimbawa sa pangungusap, napildi si Yag kusing sa bantak. Sa Tagalog, natalo siya ng 5 piso sa larong toss coin. Ayan, alam na natin ang kahulugan ng salitang kusing sa parteng Central Visayas at karamihan ng Mindanao sa magkaibang dalawang henerasyon, ang older generation at younger generation. Ang older generation, iimbestigahan pa natin kung saan nanggaling ang salitang kusing. Habang dito,
sa younger generation, alam na natin ang salitang kusing ay nanggaling sa salitang singko. Ito'y mapapatunayan din ng isang diksyonaryo na may pamagat na A Dictionary of Cebuano-Visayan na nilabas noong 1972 ni John Wolfe ng Cornell University ng New York, Southeast Asian Program. Itong diksyonaryong ito rin ay distributed ng Linguistic Society of the Philippines. Ang diksyonaryong ito ay resulta ng mahigit 11 years na malalimang pag-aaral ng wikang Cebuano mula 1960 hanggang 1971 hanggang sa mailimbag ito noong 1972. Kasama dito ni John Wolfe ang mahigit 100 katao gaya ng mga Pilipinong researcher at mga lingwistang Pilipino. Sa makatuwid, masasabi natin ang diksyonaryong ito ay authoritative. Ngayon naman, mapunta tayo sa parehas na panahon sa Morong Rizal. Sa parehas na panahon, mula 1960s, 70s, marahil hanggang 80s, ang salitang kusing ay tumutukoy sa 1 centavo. Sa panahong ding iyon, ginagamit pa ang salitang kusing sa pang-araw-araw na kalakalan, sa mga palengke, sa eskwelahan, o pagbibili ka sa tindahan, ginagamit pa ang salitang kusing. Ito rin ay mapapatunayan ng isang diksyonaryong inilabas ni Reynato S.M. Aquino, isang Tagalog or Filipino instructor. I-recap lang muna natin. Sa Manila, noong 2004, at least sa mga Katolikong Pilipino, ang kahulugan ng salitang kusing ay 25 centavos. Sa Cebu naman, depende sa henerasyon ng tao. Sa older generation, ito'y tumutukoy sa kawalan ng pera, habang sa younger generation naman, ito'y tumutukoy sa 5 piso o 5 centavos. Sa Morong Rizal naman, ito'y tumutukoy sa 1 centavos. Sa makatuwid, depende sa lugar, sa panahon, at sa generation ng tao, ang salitang kusing ay may iba-ibang kahulugan. Papunta naman tayo sa panahong 1950s. Taong 1950 or 1951, inilabas ng Committee on National Language Textbook Preparation ang librong Panitikan para sa mataas na paaralan. Ayon dito, ang salitang kusing ay tumutukoy sa 2 beles. Ang beles ay pera noong panahon ng Kastila na tinatawag na maribeles or maribedis. Ayon din sa librong ito, ang beles ay nagkakahalaga ng 1/4 ng sentabo. Sa makatuwid, ang kusing ay half centavo. Balikan natin yung Diksionaryong Pilipino ng University of the Philippines. Ayan, napatunayan na natin na ang 2 kahulugang nakasulat dito ay tama. Sa laping nagkakahalaga ng kalahating sentimo ng panahon ng Kastila at binting or 25 centavos. Sa kasalukuyan, ang salitang kusing ay hindi na ginagamit sa pang-araw-araw na pananalita. Ang kusing ay maririnig mo na lang madalas sa loob ng paaralan, particularly sa panitikang Pilipino. Halimbawa, ang Noli Me Tangere, ang ilang translation sa wikang Pilipino, ginamit ang salitang kusing kapalit ng salitang kwarto. Sa parteng sinisisi ni Bruno ang kanyang kapatid, sa original Spanish version, ang nakasulat ay "Porque estamos sin un cuarto", or sa wikang Pilipino ay "Wala na ako kahit isang kwarto". Sa ibang English translation, ang pinalit nila sa salitang kwarto ay penniless. At sa wikang Pilipino naman, depende sa version na babasahin mo, ang ginamit ay kwarta o kusing. Tingnan natin kung anong masasabi ng kasaysayan kung tama nga ba ang salitang kusing sa pagtukoy sa salitang kwarto. Ayon sa librong Estudios Gramaticales sobre la Lengua Tagalog, noong 1929,
ni Pedro Serrano Lactau, ang kunding or kusing ay nagkakahalaga ng kalahati ng kwarto. Sa makatuwid, ang original version ni Jose Rizal ay hindi tumutukoy sa kusing. Dahil din sa librong ito, nagkaroon tayo ng isang clue na isa pang tawag sa kusing ay kunding. Recap lang tayo. Ngayon, alam na natin ang dalawang pinagmulan ng salitang kusing sa magkaibang panahon. Una, nanggaling ang salitang kusing sa salitang singko. Ngayon naman, nalaman natin ang isa pang pinagmulan ng kusing ay galing sa salitang kunding. Alamin pa natin kung ano matutuklasan natin sa salitang kunding. Bago tayo pumunta sa panahon ng mga Kastila, tingnan muna natin kung anong kahulugan ng salitang kusing noong panahon ng mga Amerikano. Ayon kay Gilbert Perez, sa kanyang panulat sa The Numismatist, Volume 35, page 46, ang salitang kusing ay tumutukoy sa half centavo, ang pera naman ay tumutukoy sa 1 centavo, isang bagol naman para sa 5 centavo, 16 naman para sa 10 centavos, 1 bilyon para sa 20 centavos, at isang salapi para sa 50 centavos. Sa mga panahong ito, ang kusing ay tumutukoy sa half centavo. Pinatutunayan din ito ng isang diksionaryong inilabas noong 1915 na may pamagat na Filipino-English Dictionary ni Eusebio Dalus. Ayon din sa diksionaryong A National Language English Vocabulary noong 1924 ni Rangaswamy Parthasarathi, ayon sa dalawang diksionaryong ito, ang kusing ay tumutukoy sa half centavo. Sa mga panahong iyon, at least nung nilabas yung unang diksyonaryo noong 1915 at yung ikalawang diksyonaryo ng 1924, hindi na nakikita ng karamihan ng Pilipino ang half centavo. E di nating i-assume na sa mga panahong iyon, ang salitang kusing ay tumutukoy na sa walang halaga. Kasi nga, hindi na nila ito nakikita. Sa kadahilanang ito, dahil ang kusing ay wala ng halaga, or at least hindi na nila nakikita sa parteng Central Visayas at karamihan ng parte ng Mindanao, ang salitang kusing ay wala ng halaga. Gaya nung nabanggit natin kanina. Mapunta tayo sa taong 1904. Noong ikalawang taon na nung inilabas ang half centavo, 1903 siya nilabas. Noong mga panahong iyon, nakikita pa ng mga Pilipino ang half centavo at hindi pa nila ito tinatawag na kusing. Ang tawag pa ng mga Pilipino sa half centavo noon ay kwarta. Ito'y mapapatunayan ng isang diksionaryong inilabas noong 1904 ni Charles Nigg at Tagalog-English and English-Tagalog Dictionary. Nakasulat doon na ang half penny or half centavo ay tinatawag na kwarta. Mapunta na tayo sa panahon ng mga Kastila. Ngayon, alam na natin na ang salitang kusing ay tumutukoy din sa salitang kundin. Banggitin ko muna na noong 1857, naglabas ng isang decree ang Espanya kung saan nire-require nila na ang gagamitin sa mga talaan ay peso at centavos. Ang conversion ay sa bawat 1 peso ay may 100 centavos at 1 peso ay may katumbas na 160 kwartos. Itong conversion na ito ang gagamitin natin sa mga susunod na bahagi ng talakayan. Ayon sa librong Nueva Gramatica Tagalog noong 1872 ni Joaquin de Coria, nasasaad dito na ang tawag ng mga Tagalog sa kwarto ay bariya at ang kalahati ng kwarto ay kundin. Gamit ang conversion rate kanina, sa makatuwid, meron 320 kundin sa 1 peso. Sa makatuwid, ang katumbas ng isang kundin ay 0.31 centavos. Ayon naman sa librong Arte de Lengua Tagala noong 1860
at 1850 ni Sebastian de Tones. Nakasaad dito na ang isang real ay katumbas ng 24 kunding o kondin. Gamit ang conversion rate kanina, ito ay katumbas ng 4.17 centavos. Noong 1832 naman, ayon sa Vocabulario de Lengua Tagala ni Juan Jose de Noceda, ang bawat isang real ay katumbas ng 8 kundin. Gamit ulit ang conversion rate kanina, ito ay may katumbas na 12.50 centavos. Recap lang tayo sa isa pang pinagmulan ng salitang kusing. Kusing na nanggaling sa salitang kunding, kundin, at kondin. Depende kung sinong numismatista o linguista ang kakausapin. Ang salitang kundin ay nanggaling sa salitang kundri na sinaunang pera ng Malay. Mapunta na tayo sa panahong bago pa man dumating ang mga Kastila. Sisimulan ko to sa isang journal kung saan may mga grupo ng archaeologists na naghukay sa Sulu area. Ayon sa The Philippine Journal of Science, Volume 77, Number 1, may mga nahukay silang barya na katulad sa mga barya ng sinaunang China na tinatawag ng mga locals na kusing basi at kusing piris. Ngayon, may pagsisimulan na tayo ng salitang kusing. Ang kusing basi at kusing piris. Taong 1899 naman, ayon sa The Merchant's Handbook of Money, Weights and Measures, with the British equivalent, nakasaad dito na sa Sultanate of Sulu ay may dalawang perang nabanggit. Ang basi at pitis. Ang basi ay gawa sa bar iron at ang piti naman ay gawa sa zinc. Pag sinabing kusing basi, ito'y tumutukoy sa isang kusing na gawa sa iron at ang kusing piris naman ay tumutukoy sa isang kusing na gawa sa zinc. Mapunta tayo sa taong 1417 or 603 years ago. Ayon sa kasaysayan, may 3 hari ng Sulu ang naglakbay papuntang China upang magbigay ng tribute sa Yongle Emperor na si Chuti. At nang makabalik ang isa sa mga hari pabalik ng Sulu, ayon na rin sa The Philippine Journal of Science na nabanggit kanina, may dala siyang 2,000 barya na galing China na ang tawag ng mga Chino ay Chichen. Sa makatuwid, Chichen ang pinagmulan ng salitang kusing, or ayon sa English Sulu Malay Vocabulary with Useful Sentences noong 1893 ni Anson Cowie. Ayon sa librong ito, sa Sulu Sultanate may tinatawag na baryang kusing tambaga. Ang tambaga ay tumutukoy sa salitang copper or brass. Sa makatuwid, pag sinabing kusing tambaga, ito'y barya na gawa sa copper or brass. So 3 na yung alam natin, kusing basi, kusing piris, at kusing tambaga. Sa makatuwid, ang salitang kusing ay nanggaling sa salitang kusing. At ang salitang kusing naman ay nanggaling sa salitang tichi or tichen. Nabanggit din sa librong ito na 10,000 basi ang katumbas ng $1. So recap lang tayo. Ayan, alam na natin ngayon na may 3 pinagmulan ang salitang kusing. Ang 5, ang kundin, at ang tichin. Ang tinuturing pala natin ngayon na walang halaga at binabaliwala natin ay naging saksi pala sa mahabang kasaysayan ng Pilipinas, ang salitang kusing. Kung may natutunan ka sa bidyong ito, please like, share, and subscribe to this channel. At kung may kakilala kang naguguluhan sa salitang kusing, ipanood mo ang bidyong ito. Kung bago ka sa channel na ito, huwag kalimutan pindutin ang subscribe button at notification bell
para updated ka sa mga susunod nating video.